Yen Santos. Magsiselos nga. Kasi crush siya si Yen. Nag-cheat ka sa akin. Ang programang ito ay rated SPG. Recording na. Okay. Hi, sabay na lang tayo lang. Okay, Okay lang wow. yun. Go. Sabay na lang tayo. Hi, I'm Dea Daryl. Sabay? Hindi. Sabay. Hi guys! Leia. Okay, okay. 1, 2, 3, go. Hi Hi, guys! guys! We're back! I'm Leia. Daryl Ong, and it's Me and my jowa. Huwa! Punta nga lang eh. Hello guys, ayun na nga. Nagbabalik kami. Nasundan Ang yung Daryl. vlog namin. So, kamusta kayong lahat? Awkward pa rin, no? Medyo awkward pa rin. Pero at least, mas mas medyo, for me mas kalmado na ako kaysa nung last time. Kasi nung last time, nakahawak ako ng phone. Oo nga, tapos ako naman nagda-drive. Eh, itong gagawin namin ngayon guys, sinuggest to nung one time na nag-YouTube live kami sa YouTube channel niya. Usually ginagawa namin yan pag madaling araw dito sa Pilipinas. Yes. Jamming lang, video okay, ganun. Tapos nagtanong kami kung anong magandang content ang pwede namin gawin sa vlog na channel namin. So ang dami nagsasuggest ng Jojowain na totropahin. Tapos naisip namin, sabi ni Dea, pwede kaya natin bigyan ng twist. Merong ibibigay na set ng mga tao. Tapos tatanungin namin yung set isa. Napagkasunduan namin, nagawin na lang namin magsiselos o kakalma. Si Dea nag-post siya sa Instagram niya na humingi siya ng suggestions. Isip talaga kami ng ibang term kasi feeling ko pag jojowain at totropahin yung gagamitin naman term, feeling ko Last vlog na to. feeling ko last vlog na to. Pag ginawa namin jojowain at tatrapahin. kasi pagka siguro after natin mag-vlog, Ay, ikaw pala, jojowain mo yun pala yun. Para mga sirao. Okay, game. Rodrigo Duterte. Siyempre, kakalma. Malamang. Isa natakot ko lang. Correct. Bigyan na kita kay Presidente. Yes. Uy, wow, grabe ka. Zainab Harake. Zainab. Zebi. Zainab. Kung hindi ko siya na-meet, pero since na-meet ko siya at naging kaibigan natin siya, Okay. feeling ko kakalma ako. Kasi mabait si Debbie eh. Okay. Tapos alam natin masaya siya ngayon, Oo sa nga. kanyang relationship, Wala and na sa akong kanilang madadagdag magiging pa baby. doon. Although, pareho kayo ng pangalan ng jowa niya. Oo, si Daryl. Shoutout kay Skastakli and kay Zebi. Shout Congrats! out! Congratulations! Jelay Andres. Okay. Kasi mahilig siya sa malaking, joga. Malaking joga. Eh, yung sexy ni Jelly Andres, ang perfect ng katawan niya. Okay, hindi naman ako, kukontra doon. Ha? Siya mo sinasabi mo jojowain? Hindi naman yung tanong eh, di ba? Okay. Magsiselos o kakalman, jojowain, pinagsasabi mo dyan. Type mo? Okay. Next challenge, please. PSJ. Sino si PSJ? Park Seo-joon? Kakalma. Nasa Korea naman siya, malayo siya. Punta ka? May visa ka? May visa ako, 5 years. Salos ka naman. Selos ka. Michael Pangilinan. Kung hindi ko tropa si Michael Pangilinan, magsiselos. Malakas ang dating ni Michael eh. Kung babae nga lang ako, baka landiin ko si Kel eh. Lalaking lalaki. Oo, lalaking lalaki nga. Malakas dating ni Kel. Kaya buti na lang, tropa kami, tsaka close kami. Tsaka may girlfriend si Kel. Alam mo naman na mas bata kasi si Kel sa akin eh. Oo nga, mas alam mo bata na nga yung si type Kel. ko. Oo, tama. Mas gusto mo nga pala yung mga gurang. Grabe ka sa mga Magkaselos na lang pala ako kay Presidente. We'll be having a serious problem. Magkaselos na lang pala ako kay Presidente. Bea Alonso. Bea Alonso. Ano siya eh. Pero feeling ko, kakalma ako. Alam mo bakit? Bakit? Kay Bea kasi, serve niya, alam mo yung high class ba? Parang kasalanan ko. Oo, Bobby. Ikaw. Feeling ko kasi mahilig ka sa jologs tulad ko. Hindi ko naman sasabihin jologs ka. Ang term is parang outgoing, yung madaldal. Wala na ako ibang maisip na term, madaldal ka naman talaga eh. Vic Soto? Giselos, kasi may edad si Vic Soto. Ay, Si grabe ka Bossing. sa akin. Tsaka gwapo si Bossing. Ay, oo. Tsaka kung walang asawa si Bossing, yung Giselos. Kasi stable, gwapo, tapos gusto mo nga may edad. Okay. Ano yung sasabihin ko? Wala, agree ka lang. Oh, green. Oo. Okay. Ako naman tatanong eh. Ito, babe. Rafi Tulfo. Idol Rafi, magsiselos din. Tapos si Idol Rafi, gwapo rin. Idol, pakulab naman kami oh. Okay. Pinuri kasi. Hindi, seryoso. Okay. Saka mahilig ka sa di ba? Yung matipuno. Siyempre si Idol Rafi, nagtatanggol ng mga, di ba? Dapat
Avenger. Para Tony siyang, Stark. hindi, mas seryosong si Tony Stark party. Si Idol Rapi mas seryoso. O anyway, magsiselos ako kay Idol Rapi kasi gwapo na, mayaman pa, matipuno pa. I'm speechless. Kung TV. Si Kong, nakita ko na siya dahil pareho kami ng Management, management o creative din. Shout out Creative sa management ko, din. creative din, kila Ate Kate. Kakalma. Personality ni Kong parang kalug-kalug lang eh. Parang siya yung, kumbaga kung jojowain o totropahin. Saka halatang in love siya sa girlfriend niya. Oh, of course, given pa yun. Oo. Pero si Kong parang ano siya eh, hindi siya dumada moves eh. Personality ni Kong, very parang barkada. Parang gano'n. Morissette Amon. Actually, Feeling ko. ang selos ka na dyan eh. Oh, di ba? Ito lang yun. What? Reality TV to eh. Hindi kasi dati, ang ano kasi, ang perfect ng tandem nila pag nagduduet, tapos chili-shit sila. Tapos ng mga panahong yun, hindi pa namin ina-out na kami. Parang ako, being a non-showbiz girlfriend, being away. Sure. Nasa Malaysia kasi ako noon, di ba? Okay. Kasi Of course, nung hindi ngayon. ko pa na-meet si Mori. Oo, tsaka bagong engage si Mori tsaka si... Congratulations! Congrats mo! Pero ngayon yun nga, kakalma ako. Si Mia, magsiselos ka ba? O kakalma kay Mia. Oh. Yeah. Kakalma, kasi gusto ko na maging close na siya. Pero Si maging Mia, close pa rin siya. collab naman. Will Dasovich, hindi ko magsiselos. Nagkaroon ka na dati ng parang jowa-jowa na afam. Kaya magsiselos ako. Tapos ano pa siya, very adventurous. Yun yung gusto mo, yung parang Medyo. so Will, magsiselos ako. Ayaw niya maglakad sa putik, guys. Si PS4 lang, ganun. Gusto niya mag-hotel. Studio lang, studio, hotel, ganun. Sine. Regine Velasquez, Ate Reg, magsiselos ka ba o kakalma? Siyempre, kakalma. Siyempre, diba? Na-meet na namin si Miss Reg. Napakabait niya talaga. And of course, she has a beautiful family. Yes, and siya ay Diyos ng mga singers. Ibang ang pagtanaw namin sa kanya, siya siyang Diyosa. Lalo sa kaibigan namin, si Katrina. Sobrang Yeah, shout mahal out na mahal niya si Miss Reg. LFT, let's go, Kat, we love you. Angeline Quinto. Si Shoulders. Magsiselos? Kaibigan ko sa Tiangge, ha? Mahilig ka sa malaking din. Laking di. So, pare, ng de ko. Ang de ko. Mahilig siya sa sexy. Tapos mahilig pa siya sa puting kilikili. Nakita ko yung kilikili na Tiangge dati. Ang puti-puti ang Okay, bilis. naglaga na to. Yun Bin. Feeling ko magsiselos. Kasi ano Kamukha siya eh, mo? parang lamang siya sa akin ng 1,000,000 ligo. Hindi lang. Promise. Meron ka ng Hyun din. Yen Santos. Magsiselos nga. Selos, okay. Kasi crush siya si Yen. Dati, Inamin mo pang ano lang yun, clickbait. di ba sinabi Hindi, ko, ang sabi parang mo, kamukha mo kasi. yun na nga, sinabi mo sa akin, hindi ko naman crush yan, kamukha mo lang sinasabi ko. Tapos Hindi. ngayon, Sinabi ko sa'yo na dati. crush. Sinabi ko sa'yo dati. Hindi Sinabi nga ko lang. nga sa'yo. Hindi. Sinabi mo lang sa akin. Sabi ko, bakit mo Uy, wait lang. Sabi ko, bakit mo Invento. pinafollow? Uy, ikaw yung nag-inventuhan kasi nahuli ka na. Hindi ako nahuli. Hindi, sabi ko sa'yo dati, ba't mo pinafollow? Tapos sabi mo, hindi ka mukha mo lang kasi. Tapos every time may makita kang picture na Edit, sinasabi lagay mo. ng apoy dragon. Naalala ko dati, as in like, every time may makita kang picture niya sa Instagram, sinasabi mo, babe, kamukha mo. Sabi ko, hindi ko kasi kamukha. Tapos pinipilit mo talaga, ulit-ulit ka. Ngayon, sinabi ko na, crush mo kasi. Tapos bilang sinabi mo, oo, dati. Oo, see, lumagwas din. Siyempre kamukha mo eh. Huwag ka nga dyan, Di may ba- palusot ka, hindi ko kasi kamukha. A few moments later. Alayo! Di ba ikaw nagsabi-sabi ko kamukha mo? Hindi ako nagsabi, taga TV5 yung sinabi ko dati na kamukha ko. Okay, reset. Pagputang ka. Sige, puta ka. Sige, yaw. Nagot nagigay ka. Dinig ka pa. Tapos Okay. naglabas din ngayon. Okay, next. Richard Gomez. Magsiselos. Hindi ko na kailangan sabihin bakit. Pero yun na yun eh. Magsiselos ako kay Richard Gomez. Sa mga nakakilala kay Iboy Colo, si Iboy, sa Kumu, napakalakas yan sa Kumu. Magsiselos ba ako kakalma? Kasi ano siya eh, parang kalug lang din na. Oo. Parang masaya din kakwentuhan. Masaya rin siya kakwentuhan. Last entry. Philomeno. Magsiselos na. Selos? Magsiselos ako kasi Sobrang bata nun eh. bata din naman na mahilig ka sa bata. Okay siya. Wala yan, bumawi. Hindi, magsiselos ako kasi ang sexy niya. Grabe, napakalakas ng dating ni Chi talaga. So, dyan na nagtatapos ang aming challenge na magsiselos Selos o or kakalma. kakalma. Sana nag-enjoy kayo at munti kami mag-away dahil napikon siya sa sinabi Oo, ko. kasi mamaya na. off cam daw. So, maraming salamat. Nakakatawa to para sila ulo. Kasi, nainis talaga ako kasi nagsisinungaling
tumingin ka sa akin. Pwede mo namang sabihin sana kung crush mo talaga dati. Tapos naghuli ka tumingin. Hindi ko alam kasi matandaan na kung sinabi Hindi ko ko tuloy hindi. nag-cheat ka sa akin. Nag-cheat ako agad. Kasi ang honest mo sa lahat ng bagay sa akin. Sinasabi mo, sino mga gusto. Ang weird talaga nang ginagamit mo yung term na girl crush sa lalaki. Kasi sinasabi ko sa'yo yung girl crush ko. So gusto mo ba sabihin ko rin sa'yo kasi yung mga boy crush ko? Ha? Minsan na kami magtalo guys. At least may pinagtatalunan kami. So guys, maraming salamat for watching. Thank you so much. Sana nag-enjoy kayo. Enjoy kami. And mag-suggest kayo ng ano, Iba pang iba pa gagawin namin pwedeng gawin para mapasaya namin kayo at mapasaya rin namin ang aming mga sarili. And of course, maraming salamat sa nag-suggest ng mga names. We hope to see you sa aming next vlog. Yes, so wag niyong kalimutan mag-subscribe sa Daryl Vlogs for more vlogs. For more vlogs. Details. Daryl Ong, Dea and... it's me and my jowa, Hua!